Bumabati ng isang magandang umaga sa bawat isa. At ako muli nagpapasalamat sa Panginoon dahil ito po ulit tayo ay magkakasama-sama para atin pong pag-usapan o pag-aralan muli kung ano ho ba ang mensahe ng Diyos sa atin, no, sa bawat isa po sa atin ngayon. So, ang atin ng pag-aaralan ngayon ay isang napakagandang panalangin Apostol Pablo. Napakaganda ho ang kanyang panalangin dahil ang kanyang panalangin sa mga mananampalataya ay maranasan daw natin yung masaganang pag-asa. Na minsan po ito po ang nawawala po sa ating mga Kristiyano. Na kapag tayo po ay dumaan sa mga matitinding problema ho ng buhay, ito po yung nawawala po sa atin, yun pong pag-asa. Kaya ngayon pong umaga, ito po ang ating pagsasalunan ngayon. Kaya pumunta po tayo sa salita po ng Diyos ngayong umaga. At ito po ay kukunin po natin sa Romans. Romans 15:13. Ang sabi po dito ay, "Now, may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, so that you will abound in hope by the power of the Holy Spirit."
Tayo po ay manalangin muli. Lumapit po tayo ng may pagpapakumbaba sa atin pong Panginoon ngayong umaga. Dakilang Diyos, Ama namin nasa langit, patuloy po kami nagpupuri sa inyong katapatan, sa inyong kadakilaan. Salamat, Panginoon, dahil kayo po ang katotohanan, kayo po ang pag-asa, Panginoon, ng inyong mga anak. Kayo po ang aming liwanag. You are the light of the world, Panginoon. Na kung sino man, Panginoon, ang lalapit sa liwanag na ito, kami po ay maliliwanagan sa lahat po ng area po ng aming buhay. Kaya kami po ngayong umaga ay nagpapasalamat, lumalapit po sa inyo ngayong umaga upang manguli, Panginoon, maranasan namin ang walang hanggang pagpapala na magmumula po sa inyo. Pagpalain mo po ang bawat nakikinig ngayon, Panginoon, at maranasan namin yung joy, Panginoon, ng pakikinig na inyong salita. Ito po ang aking samot na langin sa pangalan ni Jesus. Tayo po ay magsabi ng amen and amen. So ito yung dalangin ni Apostol Pablo na tayo daw ay managana sa pag-asa. At ang titulo po ng mensahe po ng Diyos ngayon ay Abounding in Hope. Abounding in Hope. So, one of the most essential elements of life is hope. Ang pinakamahalaga, ang isa daw ho sa pinakamahalaga na elemento daw ho ng buhay o sangkap daw ho ng buhay ay yung pag-asa. Amen po. So, kasi daw po, pag tayo daw ho inawala ng pag-asa, ano pang mangyayari sa buhay natin? We will perish, sabi niya. Pag nawalan ka na ng pag-asa sa buhay, wala na. Wala nang saysay ho ang ating buhay. Kaya ito ho yung one of the most essential elements of life ay ang pag-asa. So, ang pag-asa po ay, ito po ay isang dakilang regalo aside from eternal life na ibinigay ho ng Diyos sa kanyang mga anak. Ito pong pag-asa. At ito pong pag-asa, this is based sa, ito po ay nakabase sa buhay po ng ating Panginoong Jesus. At ito po ay hindi po ito, this is inseparable. Kaya kapag tayo ay nagpahayag o pag tayo po sinabi po natin tayo nananampalataya, ang ibig pong sabihin po o tayo po ay nagsasabi ng pag-asa o tayo po ay merong pag-asa, ang ibig pong sabihin nito, tayo po ay may pag-asa kay Kristo Jesus. Pag dinideklaro natin tayo may pag-asa, ibig sabihin po noon, tayo po ay may pag-asa kay Kristo. Amen po. Kasi ang source po at ang object ng pag-asa ay walang iba kundi ang atin pong Panginoon. Yun po yun. So, ako po ay naniniwala na pagharap po natin sa marami mga problema, trials, and tribulations ng buhay dito po sa mundo, meron pong dalawang klase lang ng tao. Ako po'y naniniwala, meron lang dalawang klase ng tao dito sa mundo. Especially sa pagharap po natin sa sitwasyon ho ng buhay ho natin. Kapag ho tayo nagkasakit, pag ho tayo nakaranas ng sakit, meron din dalawang klase ng tao. Palagi hong dalawa lang klase ho ng tao. Now, ano ang ibig kong sabihin? Kapag ho ang tao ay nakaranas ng problema sa buhay, matitinding problema sa buhay, dalawang klase lang po ang pananaw nila ho doon sa problema. Ang isa ho ay nananampalataya na siya'y gagaling at ang isa'y hindi nananampalataya na siya'y gagaling. So, dalawang klase lang ng ho ng tao dito ho sa mundo. So, kapag ho sa mag-asawa, palagi nag-aaway. Hindi po ba? Misa no, ang solusyon ay, dahil hindi tayo magkasundo, maghiwalay na lang tayo. Kasi nawala na ho sila ng pag-asa na sila'y mababago ng Panginoon ng kanilang pagsasama. Kapag ho ang ating mga anak ay may mga bisyo, parang ang tingin ho natin, wala na silang pag-asang magbago. So that, you know, wala na ho tayo, mawawala na ho tayo ng pag-asa. Pero kung tayo ho yung titingnan ho natin ang pag-asa sa kamay ho ng Panginoon, meron ho pag-asa, kaya dalawang klase lang. Kung paano ho tayo tumingin sa problema ho ng buhay. Isa, may pag-asa, at ang isa po ay walang pag-asa. So, ito po yung aking sinasabi, no? Ang tao po ay isang hopeful at isang hopeless. Yun po, ang dalawang uri po ng tao dito po sa mundo. Kaya po, kung tayo po ay merong tamang relasyon sa Panginoon,
no? At ipinamumuhay ho natin yung kanyang salita, ito po ay mararanasan po natin yung pag-asa na ibinibigay po ng Panginoon. Wala pong mananampalataya. Kung ikay isang mananampalataya, lahat ng sitwasyon mo, kahit anong klaseng sitwasyon meron ka, kung ikaw ay mananampalataya, palagi kang may pag-asa. Kaya, bakit ho magkakamaroon tayo ng pag-asa? Kasi bakit ho, gwaho ni Kristo. Si Kristo ho ang ating pag-asa. Hindi ho tao ang ating pag-asa. Ngayon, nasabi ho ng 1 Corinthians 13:13, meron daw ho tatlong powerful forces in the kingdom of God. Tatlong klase. At ang sabi ho dito ay, and now, these three remain. Faith, hope, and love. But the greatest of this is love. Pananampalataya, sabi niya, pag-asa at pag-ibig. So, kung atin yung papansin, ito ho yung napansin ko, kung titignan ho natin, bakit inuna yung faith, bakit yung hope ay nasa gitna, at nasa huli yung pag-ibig. At alam ko ho na, ito ho ay hindi ho, inilagay lang ng Lord doon na hindi niya alam yung kanyang ginagawa. Okay. Ang sabi ho kasi sa Hebrews 11:1, sabi niya, patungkulo ito sa pananampalataya. Sabi niya, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ibig sabihin, kinakailangan daw ho muna tayong, we have to have hope first. Kinakailangan magkaroon daw ho muna tayo ng pag-asa bago daw ho tayo, bago daw ho mag-work yung ating faith sa Panginoon. Bago mag-work yung ating faith, dapat may pag-asa ka muna. Tama po ba yon? At meron isang may nagsabi, ang sabi daw ho ay ganito, what oxygen is to the lungs is what hope is to life. Kapag ka daw inalis mong oxygen sa tao, sabi niya, in a few minutes, yun daw tao mamamatay. Kasi yung oxygen, yun yung kanyang buhay. Mamamatay. Or, madidrain ho yung kanyang brain. Kasi mawawala ho yung oxygen. Okay. So, yun daw ho yun. Now, katulad din daw ho ito ng pag-asa. Kapag ka i-give up daw natin yung hope, sabi, tayo daw ho ay mamamatay din. Babagsak din daw ho tayo. So, bilang isang Kristiyano, kinakailang ipapraktiso natin yung ating hope na nanggagaling sa Panginoon. Kaya, hindi po natin, kung atin pong mapapansin, bakit po marami nagsusuicide, nagkukumit ng suicide? Mga, nagpapakamatay ho sila. Kasi ito ho yung minsan, ito ho yung mga taong nawawalan ho ng pag-asa sa buhay. Akala nila, yung kanilang daladalang problema, wala nang solusyon. Pero hindi po, lahat ho ng solusyon, ay meron pag-asa o lahat ho ng problema ay meron ho solusyon ho sa Panginoon kasi yun ho Diyos, yun ho ang ating pag-asa, yun ho ang nagbibigay pag-asa ho sa atin. Kaya wala hong problema na wala hong solusyon pag ikina kay Kristo. Amen po. So yun ho yun, kinakailangan ho tayo ay magkameron ng pag-asa ho sa Panginoon. So, tayong mananampalataya, dapat ho ay tayo ho ay palagi ho natin ipinapractice yung atin hong pag-asa sa Panginoon. Amen po. At kaya po bakit ho maraming tao na dumanas din noong mananampalataya na dumanas din ang ating dinadanas pero nag-come up sila na sila yung naging victorious. Kasi po in-exercise nila yung pag-asa nila sa Panginoon. Okay po. So yun ho yun. So kung atin hong pag-aaralan, ano ba itong hope? Ang hope, sabi niya, this is believing when things looks hopeless. Parang ang tingin mo sa isang bagay o sa isang problema ay hopeless, wala nang solusyon, yun ho ang pag-asa. Doon mo mapapractice yung pag-asa mo. Pag everything is hopeless, pagka ang lahat ho ng bagay sa tingin mo ay wala nang solusyon, meron hong solusyon. Pag ikay may pag-asa sa Panginoon. Amen po ba? So yun ho yun. Kaya ano ho ang sabi ng Romans? Ito, maganda ho ang sabi ng Romans 4:18. Even when there was no reason for hope, Abraham kept hoping, believing that he would become the father of many nations, for God had said to him, that's how many descendants you will have. So, pag-aaralan natin si Abraham,
Ito ho yung kung makikita ho natin sa atin pong physical eyes, sa atin lang hong pananaw, imposible ho silang magkaanak. Kasi during that time, si Abraham ho ay mayroong isang daang, kung hindi po ako nagkakamali, may 100 years old na po siya. At ang kanyang asawa ho, alam po natin na matanda na rin, at siya ho ay baog, barren ho siya, hindi ho magkaanak. So kung titingnan ho na daan, imposible na. Wala nang pag-asa, hindi na ako magkakaanak. Pero tingnan ho natin si Abraham. May pag-asa ho siya. Kaya ang sinabi ng Panginoon, maraming descendants ang lalabas dahil sa iyo. So, kung titingnan ho natin, wala nang pag-asa si Abraham. Sino ho ngayon ang magkakaanak sa ganong edad? Wala na po. Di po ba? Pero ano ho ang sabi ng Panginoon? Hindi. Magiging ama ka ng maraming bansa. So, ano ho nagkameron si Abraham? Nagkameron siya ng pag-asa sa Panginoon. So, pagka ang Diyos ho ang nagsabi, dapat po tayong maniwala. Pagka ang salita ho ng Diyos, ang ating tinayuan, yung pangako ho ng Diyos, dapat po tayong maniwala pag sinabi ho ng Panginoon. Amen ho ba? So, kaya dapat po tayong mga Kristiyano, palagi ho tayong may pag-asa. Palaging i-exercise ho natin ang pag-asa. Kasi wala hong, sa isang Kristiyano ho, wala hong hopeless na situation. There are no hopeless situations sa mga Kristiyano. Ang hopeless lang ho, yung tao na hindi ho tumitingin sa magagawa ho ng Panginoon. Meron isang kwento na may mga researchers ho na nag-experiment ho sila na tinitingnan ho nila ano yung pag-asa ng isang tao, ng isang bagay na kapag siya'y dumaan sa hirap. So, gumawa ho sila ng eksperimento. No? In-experiment ho nila yung dalawang daga. Ito pong dalawang dagang ito ay inilagay po nila sa tub of water, yung lalagyan ho ng tubig, o sabihin mo nating palanggana ng tubig. Tigisa, yung isang daga sa isang palanggana, at yung isang daga ho sa isang palanggana. So, yung isang daga na inilagay ho nila sa tub ng tubig at pinabayaan ho nila doon, nakita ho nila after 24 hours, yun dagang yun ay namatay. Pero ho yung isang daga na inilagay din ho nila sa dunso-dun sa palanggana ng tubig na paglagay ho nila, after a while, itinataas ho nila, inaangat, at ibinabalik uli, ito ho yung dagang nag-survive. Bakit ho? Kasi ito hong dagang ito ay meron ho siyang pag-asa na isang araw may dadampot sa akin. Ilalagay ako sa taas at ako'y nagkameron siya ng pag-asa. Kaya yun ang nangyari, nag-survive ho yung daga. Kasi may pag-asa ho siya na isang araw may mag-aangat sa kanya. Kaya siya, kahit hirap ho siyang naka-float sa tubig, nang hirap ho siyang nagsuswim o nagsuswim ho sa dun sa tubig, hirap siya, pero siya yung nagtyaga kasi alam niya may pag-asa siya na isang araw may magsesave sa kanya. Yun din ho, ganun din ho ang Kristiyano. Kapag ka alam ho natin ang Diyos natin, isesave ho tayo. Andun ho ang ating pag-asa. Now, paano ho natin talagang i-maintain yung atin hong pag-asa? Bakit ho tayo may pag-asa? Bakit ho? Kasi ho sabi ng unang Pedro 1:3, 1 Peter 1 verse 3. Sabi po, "Blessed be the God, the Father of our Lord Jesus Christ, who according to His abundant mercy has begotten us again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead." So the fact ho, na ang atin hong Panginoong Jesus ay dating namatay at muling nabuhay, may pag-asa rin ho tayo sa Panginoon. Bilang patay ho tayo, pero nagkamaroon ho tayo ng pag-asa sa Panginoon. Muli ho tayong binuhay, naging bago ho tayong creation sa Panginoon. Nabuhay din ho uli tayo. Now, paano ho natin ikikip? Paano ho natin mapapananatili na tayo hindi ho nawawala sa atin yung pag-asa? Na palagi ho tayong may pag-asa. Ang sabi ho ng Mark 9:23, "To him that believes, all things are possible. To him that believes." So ano pong ibig sabihin? Irrespective of situation na nangyayari ho sa ating buhay,
dapat daw tayo merong tamang pananaw. Dapat ikip daw natin yung right perspective ho ng buhay. Kaya ano hong sabi, bakit para ho natin ma-maintain? Dapat daw tayo meron tayong possibility mentality. May magagawa. Kapag kami pag-asa ka, may mangyayari. Possible. Walang hindi posible. Sabi ho dito sa salita niya, all things are possible to God that believes. So wala hong imposible sa isang taong nananampalataya ho sa Panginoon. Wala hong imposible. Lahat ho ay posible ho sa Panginoon. So kahit ano hong mangyari ho sa atin hong na inaalaw ho ng Panginoon, may pag-asa ho yan. Hindi ho nawawala po yan. So, bibigyan ko ho kayo ng isang example ho sa Biblia no kung saan tumayo ho siya sa kanyang pag-asa sa Panginoon. Hindi ho siya nawala ng pag-asa. Ito po ay kilalang kilala po natin at ito po ay si Jabez. Diba ba? Si Jabez po. At kung atin ang pag-aaralan, si Jabez po ay ipinanganak, ang sabi po dun sa Bible, ipinanganak daw ho siya sa hapis o sa hirap. Sabi niya ganon. He was born in sorrow. Ipinanganak po siya ng nanay niya sa hapis, siguro po sa paghihirap o mahirap ang buhay nila. Yun ho ang naging taguri kay Jabez. He was born in sorrow. Siya ho ay pinanganak sa hirap. At kung titingnan po natin, hindi po niya inalaw na maging mahirap siya. Meron hong ginawa si Jabez. Hindi lang po niya sabi, okay, wala na akong pag-asa kasi sabi ng nanay, sabi, kasi kami mahirap. Mahirap kami. Ang sinasabi palagi ng nanay ko, ako din pinanganak sa hirap. Eh, wala nang pag-asa. Pero hindi ho yun ang naging mentality ni ni Jabez. Naging positive ho siya. So ano ho kanyang ginawa? Ang ginawa ho ni Jabez, umiyak ho siya sa Panginoon. Umiyak ho siya sa Panginoon at ang sabi ho niya ay, nanalangin ho siya. Ano hiningi niya? Sabi niya, oh, that you would bless me indeed. Pagpapalain mo ako, Panginoon. Panginoon, pagpalain mo ako. Siguro dahil nahihirapan na rin siya doon sa kanyang kalalagayan, humingi siya, tumawag siya sa Panginoon, humingi siya. Lumapit ho siya sa Panginoon. Nagkameron ho siya ng pag-asa. Anong sabi niya? Oh, that you would bless me indeed. And enlarge my territory. Palawakin mo ang aking lupain. Sabi niya ganyan. That your hand would be with me and that you would keep me from evil that I may not cause pain. Na hindi ako maging dahilan ng kahirapan. So, dahil ho, hindi ho siya tumigil o hindi ho siya nanatiling walang pag-asa, hindi ho siya nanatiling mahirap siya, may ginawa ho siya. In-exercise niya yung kanyang hope sa Panginoon kasi alam niya ang pag-asa niya ay sa Panginoon lang. So anong ginawa niya? Lumapit siya sa Lord, nanalangin. At ang Diyos ho ay muli tumutugon sa panalangin. So ito ho siya, nanalangin ho siya sa Panginoon. At di ho ba, iginrant ho ng Lord ang kanyang request. So andun ho yung pag-asa kasi nakita ho ng Lord, meron siyang pag-asa sa Panginoon. Anyone, lahat ho tayo, kapag ka ang pag-asa ho natin, kapag ka ho tayo inasasang kalalagayan na napakahirap, pero nakatingin ho tayo sa Panginoon, meron ho tayong pag-asa. Palagi ho may pag-asa ho sa Panginoon. So, ano po ang hamon ko po sa bawat, ang hamon po ng salita ng Diyos sa bawat isa sa atin? Kung sino man ho sa atin, sa nakikinig ho ngayon, dumarano sa matinding paghihirap, hindi ko po alam kung anong klaseng paghihirap, kasi marami naman ho klaseng paghihirap. So kung dumadaan man ho kayo sa anumang klaseng paghihirap, gawin po ninyo yung ginawa ho ni Jabez. I-exercise ho ninyo yung inyong pag-asa sa Panginoon. Hindi ho siya nawala ng pag-asa. Nanalangin ho siya sa Panginoon. At ginrant ho ng Lord kasi nakita ng Lord yung heart ni Jabez. So wala hong mahirap sa Panginoon. Lahat ay posible sa Panginoon. So, ano lang ho dapat? Dapat lang, meron ho tayong possibility mentality. Para ho ma-maintain ho natin yung atin ng hope sa Panginoon. Okay, sino pa? Bibigyan ko uli kayo ng isang example na kung saan ito po ho ay tao ng Biblia. Na ibig sabihin ho ito yung mga totoong mga pangyayari. So, sino ho? Isa pa. Si Hezekiah. Kilala po natin si Hezekiah. Si Hezekiah ho ay meron siyang malubhang sakit. At
siya ho ay mamamatay na. So, nung nalaman niya siya ay mamamatay niya, hindi ho siya nawala ng pag-asa. Hindi ho rin ho siya nawala ng pag-asa. Ano din ho uli ang kanyang ginawa? Katulad ho ni Jabez, umiyak ho siya sa Panginoon. Hindi ho siya nawala ng pag-asa. Hindi niya sinabi niya, ah, ako'y malala na ang sakit ko. Mamamatay na ako. So, mag-iiwan ako ng aking will and testament kasi mamamatay na ako. Hindi po ganun ang kanyang mentality. Hindi po ganun. Hindi negatibo. Kundi positive ho siya. Kaya anong ginawa niya? Lapit siya sa Lord. Yan lang naman ang pwedeng natin gawin. Lumapit ulit siya. At hindi lang ba siya lumapit? He cried bitterly. He wept bitterly. Umiyak ho siya talaga. Nakita ho ng Lord ang kanyang pag-iyak. So ano ho ang sabi na niya? Sa ano ho ang sabi ho ng kanyang panalangin? Ang sabi ho ng Isaiah 38:2-5. Sabi niya, remember now, O Lord, I pray, how I have walked before you in truth and with a loyal heart and have done what is good in your sight. And Hezekiah wept bitterly. And the word of the Lord came to Isaiah, saying, go and tell Hezekiah, thus says the Lord, the God of David, your father, I have heard your prayer, and I have seen your tears. Surely, I will add to your days 15 years. Di ba? Kita ho ninyo, isang taong mamamatay na. Isang taong sa tingin ho natin, walang kapag-asang mabuhay. Pero dahil ho, may pag-asa siya sa pangtuminisak sa kanyang Panginoon, na kung saan siyang kanyang pag-asa, binigyan pa ho siya ng another 15 years. Amen? Now, sa buhay ko ho ay dumaan din ako sa matinding, napakatindihong problema. At well, marami po sa inyo ito po'y alam ng when my husband ay nagkamaroon, when he got sick. Alam po niyo, nagkasakit po yung asawa ko. At ang kanya pong sakit ay viral encephalitis. Ito po'y brain. At during nung panahon yun ho, ay siya ho'y na comatose nasa ICU po siya less than 2 months. Nasa ICU siya. So lahat ho ng doktor, after ho nang siya ay ginamot, lahat. So, nagpunta ho sa akin at ang sabi ay, they are very sorry dahil wala na ho silang magagawa dahil wala na. So, balit alam po ho sa heart ko, hindi ko yun tinatanggap ng asawa ko yung mamamatay. Sapagkat alam ko may pag-asa ho ako sa Panginoon. So, ano ho ang ginawa ko? Umiyak ko ako sa Panginoon. Umiyak ko. Sa pag-iyak ko, nakarinig din ako ng tinig. Katulad ho ni Hezekiah at katulad din ho ni Jabez. At dinala ho ako sa 1 Kings 18:18. At doon ko ho narinig, ang sabi ho ng Lord, I heard the abundance of rain. So, ang ibig sabihin ho ng rain, ito ho ay blessing. So, yun ho ang tinayong ko. Nakarinig ho ako ng salita ho ng Diyos. Isang salita na kung saan pagpapala. Isang salita na kung saan sinasabi sa aking espiritu, no, he will not die. Mabubuhay siya. Kaya yun ho ang tinayuan ko, mabubuhay ang aking asawa. So, umiyak ho ako sa Lord, day and night. Iniiyak ho yun sa Panginoon. So, yun po, ginrant ho ng Panginoon. Kaya wala hong imposible talaga. Ang kailangan lang po sa atin talaga, tayo ho ay ilagak ho natin ang ating pag-asa sa Panginoon. Hindi ho sa ibang bagay. Now, number 2, paano natin pananatilihin yung ating pag-asa sa Panginoon? Sabi ho ng Lamentation 3:21. This I recall to my mind, therefore I have hope. So ang sabi, this I recall to my mind, naalaala ko. Therefore, I have hope. Ano pong gustong ipakita ho sa atin ng Panginoon dito? Ang sabi po ay, alalahanin daw ho natin yung kabutihan ng Lord ho sa atin in the past. Marami ho mga magagandang pangako na ginanap ho ng Lord sa atin. Kasi basta ho pangako ng Lord, tinutupad ho niya. So, ito po yung dapat po natin, alalahanin po natin yung mga magagandang ginawa ho sa atin ng Panginoon. At nakikita niyo, pag ito'y pinalikan natin, kung ano yung sitwasyon mo ngayon, na parang wala kang pag-asa, babalik at mararanasan mo yung pag-asa mo sa Panginoon. Sapag kung nagawa yun ng Panginoon sa iyo dati, gagawin din ng Panginoon sa iyo ngayon.
kung ang pag-asa mo ay nasa Panginoon. Ayan o, ganyan o ang ating Panginoon. Kaya ano ho, sabi, ang panalangin ho ni David sa Psalm 103:1, "Oh, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Forget not His benefits." So, wag na ho natin kalimutan yun hong mga magagandang ginawa ho sa atin ng Panginoon. At makikita ho natin, tayo ho ay sisigla at inong pag-asa ay mananatili ho sa ating puso. Palagi ho tayong may pag-asa. Now, ang isa pa ho na isang dapat ho nating alalanin sa buhay ho ni David. So kung matatandaan ho natin, siya ho ay merong kaaway. At ang kaaway po niyang ito ay kung titingnan ho, wala ho siyang kapanapanalo. Kasi ito po ay higante. So kilala po ninyo si Goliath. Ito ho si Goliath ay isang Philistine, isang matapang at isa hong strong warrior ng Philistines. Matapang ho siya, malakas ho siya. So, palagi ho niyang hinahamon ng mga Israelita at dumating ho ito si David na handang-handang makipaglaban sa higanting ito. Bakit ho? Kasi mayroon ho siyang pag-asa, nakatingin ho siya sa kanyang Panginoon. Kaya sabi nga, siya ho sinasawata ho siya ng kanyang mga kapatid na, "Kung makipaglaban, anong laban mo dyan sa higanting niya?" Pero hindi, sa anong sabi niya? Sabi niya, "Yung Diyos na sumama sa akin nung ako'y nakipagbuno sa leon at sabi niya nga sa mga oso, siya din yung Diyos na pagtatagumpayan ako dyan sa uncircumcised na Philistines na yan." Kita mo natin, yun si David. Tinignan niya, kung ako pinanalo, inalaw ng Lord na manalo doon sa mga leon at saka mga oso, alam mo natin, ang mga oso ay mga mababangis, ang leon mababangis. Pero, dahil ang pag-asa niya na sa Panginoon, sinamahan siya ng Panginoon, napatay ho niya. At ganoon din ang nangyari kay Goliath. Isang matapang na mandirigma, isang higanting mandirigma, pero natalo ho ng isang maliit na si David. Bakit ho? Kasi alam niya, kayang-kaya niya itong patayin dahil may pag-asa siya, ang pag-asa niya ay nasa Panginoon. Amen po ba? Okay. Okay. Number 3. Ang sabi ho sa Romans 12:12, "Be joyful in hope." Magalak daw ho tayo dahil sa inyong pag-asa. Magalak. So, ang utos ho sa atin sa mga Kristiyano ay magalak daw ho tayo sa ating pag-asa sa Panginoon. So, minsan po ay, pag tayo'y nakatingin sa atin yung sitwasyon, hindi ho natin kayang magalak, matuwa. Hindi po ba? Palagi ho natatakluman yung ating pag-asa nung takot ho, nung kawalan ng pag-asa. Hindi ho ba? Palagi ho ito natatakluman. Na kahit ho minsan alam natin may pag-asa sa Panginoon, pero pag nakikita ho natin yung sitwasyon, natatakluman ho nito. Pero ano ang sabi ho dito? Para manatili yung pag-asa mo sa Panginoon, sabi niya, maging masaya ka. Ano ibig sabihin? Yung tumawa ka sa harap ng iyong malalaking problema. Hindi po. Magkameron ka ng right perspective mo sa iyong sitwasyon sa ngayon. Palagi ho tayong maging maayos ho ang ating sitwasyon. Meron hong pag-asa. Amen ho ba? So, kapag ka ho daw sabi, pagka merong kagalakan, meron daw pag-asa. Kaya sabi, magalak tayo, huwag ho tayong magmukmuk. Huwag ho tayong, laki na nga ho ng problema natin, isasama ho pa ho natin ng kalungkutan. So hindi po, parang ibig ho natin sabihin, walang magagawa ho yung ating Diyos pag ho tayo nalungkot. Kasi pag ibinigay ho natin sa Lord, bahala ho ang Lord. So katulad ho ng mga example ho sa Biblia, wala ho silang magagawa kundi manalangin ho sa Panginoon. So, ngayon pong umaga ay chine-challenge ko ho ang bawat isa sa atin. Maari po tayo ay dumadaan sa matitinding problema ho ng buhay. Tayo ho'y nadidepress. Tayo ho'y nadidisappoint. Nawala na ho ang ating joy sa ating pong mga sarili. Pero
ang akin pong challenge po sa inyo, meron na tayong Panginoon. Walang iba ho ang ating Diyos, na kung saan siya ho ang source ng ating hope, siya ho ang source ng ating joy. Amen ho ba? So, ano man ho ang inyo pong kalalagayan sa ngayon, tingnan ho natin ang pag-asa. Kaya ang panalangin nga ho ni Apostol Pablo, mag-abound daw, managana daw tayo sa pag-asa. Kasi yun yung pag-asa, dito lang ho tayo mananagumpay sa pag-asa. Okay po ba? Now, in conclusion, ang sabi po ay, hope is a very powerful virtue. Huwag daw po tayong gumibap sa anumang sitwasyon meron tayo. Kasi God is able to make all things possible. Subalit, He needs our cooperation and needs you not to give up hope. Tandaan po natin, mga kapatid, pag ikay nawala ng pag-asa, you are dead. Kasi ang sabi, hopelessness is a killer. Pag nawalan ka daw ng buwan, parang ito daw ay nakakamatay. Una, bakit yung hopelessness is a killer? Bakit natawag na ganon? Kasi pinapatay daw nito, unang-una, it kills the spirit. Pagkatapos, ano daw pinapatay nito? Yun daw ang ating katawan. Susunod yung ating katawan. Pag pinatay niya yung ating spirito, hindi na ho yung gagana. Wala na ho yan. And then, anong iyari sa ating katawan? Malulugmok ho tayo. Yun po, mga kapatid. So, in closing, ito lang po ang paalala po ng Diyos sa bawat isa po sa atin. I-remind daw po natin ang ating mga sarili that God is a God of hope. He is the giver of joy and peace in believing and the assurance of heaven. In end, although we believe unto salvation, yet even his disbelieving is a gift of God. Ito daw ay regalo ng Panginoon sa bawat isa sa atin. And the blessed hope of eternal life is given by God by sovereign grace and his agent in giving his Holy Spirit. Kaya mga kapatid, paalala pong muli, lalo ho sa sitwasyon ho natin ngayon ay, kanina po ay, well, ngayon po ay hindi na ECQ, GCQ na. So marami hong tuwan-tuwa, marami hong excited. So dahil ho excited, eto na, libre na. So ano naman ho ngayon ang problema? Ang problema naman ho ngayon, traffic na naman. Traffic, balik na naman ho tayo sa dati. At kung hindi ho tayo mag-iingat, babalik ho tayo sa dating problema po natin. Okay. So, meron ho andyan ho ang pag-asa, pero meron ho tayong dapat gawin sa atin ho mga buhay. Alalahanin po natin ang pangako ng Diyos. Alalahanin po natin ang atin pong katayuan sa Panginoon. Amen po ba? Tayo po ay manalangin. Aming Amang Banal, dakila, tapat. Kayo po, Panginoon, ang amin pong buhay. Kayo po ay katotohanan. Kayo po ay ilaw ng amin pong buhay, O Diyos. Salamat sa salita mo na patuloy nagbibigay liwanag sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon, dahil ang salita mo ang nagbibiglay taglaw sa amin, Panginoon. Salamat po sa mensahe mo ngayong umaga na dapat po ay hindi po kami nawawala ng pag-asa sapagkat meron po kaming Diyos na kung saan siya ang source ng hope. Kayo ang source ng joy, Panginoon. Marami pong salamat, Panginoon, sa inyo pong salita at sa mga nakikinig po ngayong umaga. Lord, ang akin pong dalangin, katulad ng dalangin ni Apostol Pablo, nawa mag-abound ang hope po sa bawat isa. Managana po kami sa pag-asa, Panginoon, aming Ama. I-exercise po namin, O Diyos, yung pong regalo mo na hope sa amin, O Diyos, aside from sa amin pong buhay na walang hanggan. Marami pong salamat, O Diyos, at alam po namin na ano man ang aming daanan, ano man ang
problema namin sa aming pong palibot, sa aming buhay, kami po ay mananagumpay sapagkat kami po ay may pag-asa sa inyo, O Diyos. Salamat po sa iyo, Panginoon, at muli, tinataas po namin sa iyo ang nangyayari po sa ngayon sa aming pong gobyerno. Hindi po lingit sa inyo, Panginoon. Bukod po sa virus na dinaranas po ng inyong mga anak, meron na naman pong problema sa isang kumpanya na marami pong apektado, O Diyos. Hindi po madali ang magsolusyon, hindi po madali ang kalalagayan po ng aming presidente. Kaya po kami lumalapit sa inyo ng may kagalakan po sa aming mga puso dahil alam po namin na yung karunungan mo ang siya mong idadali sa aming pong presidente, Panginoon, upang sa kanila po at sa mga gobyerno po namin, sa mga government agency po namin, na kung sa kanila, kung saan po, Panginoon, sa kanilang pagdidesisyon, ito po ay nakaayon sa inyong kalooban po para sa aming pong bansa at para po sa bansang Pilipino, Panginoon. Patuloy po kami nagpapasalamat sa mga doktor, sa mga nurses, sa mga frontliners, Panginoon. At sa lahat po, Panginoon, O Diyos, na tumatayo at tumayo dito po sa pandemic na ito, Panginoon. Maraming salamat dahil sa kabila nito, Panginoon, O Diyos, na dyan ang salita mo nakatayo. Makapangyarihan na nagbibigay lakas po sa amin na anuman ang aming pong daanan, kami po ay may pag-asa sapagkat kayo ang aming pag-asa, Panginoon. Marami pong salamat, O Diyos, sa buhay po ng bawat isa. At sa paghihiwa-hiwalay po namin ngayon, Panginoon, Lord, salamat muli sa salita mo na aming aangkinin bilang paalala mo po sa inyong mga anak dito po sa daraang isang linggo muli. Panginoon, pagpalain mo ang inyong iglesia. May the God of hope fill us with all joy and peace as we trust in Him. May His blessings be upon us. May He give endurance and encouragement and give us a spirit of unity among ourselves as we follow Jesus Christ now and forever. Amen and amen. Good morning po at marami pong salamat. Pasalamatan po natin ang ating Diyos sa kanyang kabutihan at pag-ibig na mananatili kailanman. Puso ko noon ngayon.
pag-ibig sa tigas. Papalang pagsisigaw, dadakilain.